teman-teman sendiri. Biasanya kalau sesuatu di rumah, kalau misalnya itu heavy, no? So, baka daw pwede instead na Eucharistic ratio, isa na lang. So that we save you 1 hour, and then sa hapon, hopefully, magkakaroon tayo ng socials or something like that. So maganda, tayo ay mag-usap-usap kasi nahirap yung tayo mapapala kung meron palang pamigat ang loob, no? So, hindi yung lahat yung mapapigil natin. Okay, so siguro, I will stop off sapagkat alam naman ninyo na may maraming ministries na hinahawakan. So, gusto kong simulan yung tungkol po sa upcoming, this is very soon, upcoming conference ng Laudato Si na gagawin sa De La Salle University. Kami po ay nagpadala sa inyo ng mga series of letters, pero for some reason ay mukhang hindi masyadong nababasa. At the moment, tayo po sa lahat ng 22 local churches, kasi yung Ecclesiastical Province of Manila ay maraming po diocese ang nandiyan. Basta tayo, no? And so far, matutuwa siguro mga pakikirati na tayo po ang pinakamaraming delegates so far na natin. No? So it's I think around 200 meetings, something like that. And maganda po yung ating delegation din sapagkat meron tayong mga fisher folks, hindi lang po yung nasa parokya, hindi yung talaga nakapagad sa lawa. No? Doon po sa mga ipapadala ninyong delegates, nagbigay kami sa inyo ng isang para more or less, this is the amount of money that will be involved. No? So yung registration is 500 pesos and that will be for food and conference kit. Hindi po kasama doon ang accommodation. Okay? So that's why naglagay kami doon ng mga possible places kung saan pwede matulog. I'm talking, of course, of delegates coming from 4th District and 3rd District. Because obviously, yung mga galing sa 1st and 2nd District, baka naman pwedeng umiyan na sila. No? So, yung pong, as far as accommodation is concerned, kanya-kanyang hanap po yan. Either kayo pumunta sa ganong places like Asilo, de San Vicente, o kaya naman ay meron pong mura mga bed and breakfast, or baka mga kaibigan nila sa Manila, meron mga bahay. So, it's very safe. Pero aside from that, meron pong expenses din in terms of transportation. Okay, so yun din po ay karga lang either ng parokya o may kakayahan yung inyong delegates, sila bahala. Pagkatapos, meron din another expense and that will be for the food outside the conference. Ibig sabihin, kung sila mag-stay sa Manila, or they have breakfast. So yun po ay charge sa kanila yun. And then, dinner sa gabi. Okay, then the following day, another breakfast. So, that's why ang aming figure is around 1,500 pesos ang magiging kasus na delegate coming from specifically 4th and 3rd district. Okay. So, madali pong puntahan ang venue. Sumakay ng bus, pabasa ng Gandia, pwedeng sumakay ng jeep papuntang De La Salle, o kaya sumakay sa LRT. Isang stop lang, baba ng Dito Cruz. Okay, ganun po ka-dali yung venue. Okay? So let me now go to another event, and this time, meron pong letter na pinadala sa inyo, makikita nyo sa ating mga pigeon na matawag nyo sa Monsignor Ray. Pigeon box. Okay. So, nakalagay po doon ay maraming letters. And including... poster, ito po yung kaugnayan sa pag-iriwang ng National Migrants Sunday. This is the first Sunday of Lent. So incidentally, February TV, ito po ang poster natin. Ibigyan po kayo ng Tigal Tigalwa, plus Tigal Tigalwa din na booklet. This is the blessings of the Pope for this year's Migrant Sunday celebration. Now, huwag na po nito, ito po yung letter, baka hindi pa nyo nabasa because nalalagay lang doon, fresh from
press, ay sinasabi natin dito na tayo nga po nagiging maging boss na national celebration. Okay? At nakikiusap po tayo na bawat isang parokya ay magpadala ng 10 delegates. 10 gagawin ito. Kasama po doon ang program, naka-attach, at nandito yung venue, Canosa College of San Pablo. Nandito rin po, anong oras magsisimula. They are supposed to be there by 7 o'clock. Doon po sa Doña Leonila Park. Well, yung hindi ko siya noong gamayan sa Pablo. Ito po yung park na nagsalita ng dati ng Kapitolyo. In between the Kapitolyo and San Pablo Lake. No? So bakit doon? Kasi po meron tayo, kung tawagin natin na advocacy parade. The choices given to us were either motorcade or advocacy parade. Pinili po natin yung advocacy parade kasi kung motorcade ay makatay ka ng magalitan pa ng tao sa hindi na lang ng traffic sa San Pablo. No? So, nakikilang po yun, it will take something like most 10 minutes walk from Doña Leonila Park to Canosa Gym. Kaplay po nito, bawat isang parokya ay dapat dala nila yung kanilang official banner. Yung dinala natin yung during the Golden Jubilee celebration. Okay? So there will be a parade of banners later on. And meron pong slogan, contest. At yun din po, ipapasok nilang entry sa slogan contest ay ilalagay nila sa kanilang tarpaulin. So yan ang tinatawag ay advocacy parade. Ang sabihin, hindi naman itong posisyon, but this is meant to create awareness and inform people and educate people through the slogans that we will make. And saan po ibabasa yung slogan? Ito po sa theme, which is welcoming, protecting, promoting, and integrating migrant and refugees. Okay? So basahin din lang po yung letter ng po and you will have some insight. And then, pagkatapos po noon, pumunta sa gym. Magsisimula tayo ng mass at 9 o'clock in the morning. Si Bishop po ang celebrant and hopefully si Bishop Stud Santos, who is the chairman of ECMI, Episcopal Commission of Migrants and Itinerant People. Siya po ang homilist. And then there's prayer, and then we should at 10:20, anyway yung leaders, you can read that later on. Yung po yung mismo program. Ano kaya yung pinakamit nitong gathering na ito? Merong talk na ibibigay ang secretary ng ECMI, si Father Bert Kersky of Siver. And he will be talking about the National Migrant Sunday. And pagkatapos po noon, imitahan natin ang mayor of his inspirational message. Pagdating ng 12:40 after lunch, ito po yung medyo maraming mga speeches. At ito po ay, we call this as commitment and solidarity messages. Kasi hindi lang siya nag-congratulate, no? Kundi magkukumit sila, magkukumit nyo sa kanan ng ating mga migrant workers, no? Sino-sino po yun? Official from UEA, DFA, OWA, TESDA, NOLE, from the CFC, ATICA, Migrante, etc. So, iba-iba po silang tinagmulan at pagkabigod tayo ko noon kung ano kanilang mga commitment para sa. And then pagkatapos, ang PAL, yung pong ministry natin, tawag PAL. PAL stands for Pastoral Alaga ng Laguna sa Migrante. And we will be talking about how to organize the migrant ministry or desk in the parish. And then, pagkatapos doon, there will be awarding of prizes for various contests. And then, finally, commitments and send-off. Sorry. Send-off ritual, ulit si Bishop sa mabibigay ng kanyang final blessing. So, yun po ang para sa National Migrant Sunday. I hope tayo po ay magpadala ng delegates sapagkat yung po ang pagkakataon upang magkaroon tayo ng awareness
ministry na ito, no? At alam naman natin na hindi pa siya ganun ka-organize. At the moment, we have only 39 parishes in which migrant ministry is somehow organized. So malayo pa tayo sa at least half. No, malayo pa tayo. Yeah, almost half. Kasi we're 87. But we are aiming, of course, for 100%. No? So, yun lang po. And now, not unless... Yes. Si Monsignor Rosa, right? Yes. Wow. Okay. Ipapalala natin yung pigeon box. Or pigeon na box. Also box. So, nag-provide na po ang Diocese and Pastoral Office ng pigeon boxes dyan sa labas na makikita niyo tuwing meron kayong assembly. Ilalagay na po namin lahat doon yung mga materials to be distributed, letters from the chancery, mga programs for the year galing sa iba-ibang mga ministries. Kung meron po kayong gustong itagdag doon galing sa inyong mga information ninyo, pwede nyo nang ilagay ito sa mga boxes. So, kukunin na lang po ng mga parish priests yung mga naandun. At yun po ay monthly, we will provide you with all the materials. Like this month, we have many celebrations sa yung National and sa Migrants Day, sa February 11, sa World Day of the Sick. Tapos, andyan din po yung sa celebration ng ecology, andyan ang image ni, o relic ni St. Therese ay dadating dito sa Laguna sa Mars. Makikita nyo din po dyan sa boxes na yan next month yung mga activities. So, dumaan na lang po yung mga parish priest na bago umuwi para kunin yung mga materials sa inyong mga respective na mga boxes. Thank you po. Lalo din po at ipinamigay, binigyan po tayo ng kopya para po sa expenses sa closing of Golden Jubilee na ating ginawa. So, ang expenses po natin ay 506,090 pesos and 50 centavos. Yung pong 424,010 pesos and 56 centavos ay charge po sa Jubilee Fund. So, meron po tayo natira sa Jubilee Fund. At amin lang rin po pinapalawagan dahil ilang pa rin po yung parokya na nagre-remit po sa Jubilee Passport. So sa mga hindi pa po nagre-remit o Jubilee Passport, pakiremit din po ito sa ating po opisina. And then meron po charge sa 10% fund na 32,079 pesos and 94 centavos. And meron po donation coming from Congresswoman Arlene Arcillas na 50,000. So yung breakdown po ng expenses ay pinamigay po sa lahat po ng parish priest. Pangalawa po, ipinamigay na rin po yung remittance sheet. No? Sana po lahat na po ay nakakopya. Nice po po bigyan ng pansin na may mapansin po kayo aside from the usual second collections na meron po tayo doon. Ay may mapapansin po kayo na diocesan, apostolate for the poor and the needy. Ito po ay second collection din at ito po ay nag-propose ng social action from Father Lenin sa Presbyterian Council para humapuntuhan aside from the Ali Kapwa collections na meron po tayo ay makasuporta pa sa iba't ibang mga maaari pang apostolate na diocese para po sa poor, needy, and other projects po. And maybe po meron din po ng isang collection intended for Priest Healthcare Fund. Paki-announce lamang po ang gusto po yun sa lahat po ng mga misa and humingin po tayo ng suporta para po sa pagdagdag sa ating pong hospitalization fund. And then, muli po, natapos na po yung aming pong pag-visit. No? Ito po ay hindi naman po auditory system evaluation. And hopefully ay matapos po namin na masummarize yung result po ng visit na ito ay maraming present po sa inyo. Dahil mapansin din po naman ninyo at alam mo ng lahat ay magkakaiba-iba po tayo ng maaaring sistema ginagamit sa parokya. And at po yung mahalagang aspeto na once na magkaroon po tayo ng centralization of funds,
ay iisa po tayo ng sistema at alam po natin kung ano po ang mga dapat natin ikarga as expense ng parokya. Kaya po, pinapunan na po namin sa inyo dahil ang hinihingi po natin ay 2016 na hindi po financial report. No? Pagamat meron pa rin po ilang parokya na wala po financial report during our visit, ay aming po itong nire-remind. And pakipahanda na rin po ito po 2017 at saka po yung 2015. Kasi kung atin po itilan sa pag-aaral po natin ng centralization of fund, ay di lamang po natin makikita yung financial status ng parokya sa isang taon. Kung hindi makita po natin yung estado ng finances ng parokya at least for the last 3 years, dahil makita po naman natin na ngayon po mga months na nag-divisit ang parokya at iba't iba pa, at least makita po natin yan. Dahil makita nyo rin po naman doon sa inyong financial report kung ano po nagiging dahilan minsan kung bakit po naging divisit ang parokya. So, pakipahanda na lamang rin po ito at aming po hihingi. So, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Ang Commissioner ng Temporary Things ay nabaschedule po ng seminar sa February 17, araw po ito ng Sabado. Pakipadala na lang po yung inyong laypersons or secretary in charge sa group of inventory at sa temporalities. At dito po ay i-refresh sila sa pagsasayos ng ating group of inventory. Pangalawa ay para maitala na rin yung mga nilalaman ng ating mga territorial jurisdiction. Mayroon po ang ating Chancery Office ng file ng mga territorial jurisdiction ng mga parokya. Kaya lang nasira yung computer. So, hindi siya ma-avail sa ngayon. At available ay yung hard copy na nasa inyo na yung degree of direction doon nakasulat yung nasasakupan ng bawat parokya. Yun po yung aming hinihingi dito sa listahan na ito. Kung ang description po ng mga nasasakupan ng inyong parokya ay per barangay, so barangay po ang isusulat. Kung subdivision naman po, nandito yung hanay ng subdivision. Ngayon, itungkol naman po dito sa boundaries, north, south, east, west, ito po yung halimbawa noon, magamit ito ay paligtad. Ito po ang example dito sa Suba. Ang Magdalena ay nasa ibaba, siya ay nasa south. Paligtad po yung ang white ay nasa north. Sa mga parish priest, sa mga binder foray,
In the hope na pag nag-meeting po kayo, ay magkausap yung mga bikarya na galing pang parokya o member ng parokya ay mayroong nag-overlap na teritorya. Kaya sa inyong bikarya meeting ay pag-usapan ninyo. Upang pagdating namin sa inventory ay kukuhanin na lang namin yung final list ng inyong dapat nasunduan. So yun po ang ating mag-i-inventory naman ang Commission of Temporalities. Pakihanda na po yung book of inventory. So pipilitin namin matapos ito within a year. Ngayon taon ito. Medyo nagmamadali po kasi yung ating auditor ng diocese ay bago Akyatan Law Office. At hinihingi nila sa amin yung updated na inventory ng bawat parokya. So sigurado may mga nabili na kayo, mga na-purchase kayo na on-acquire through purchase or through donations ng mga bagong kagamitan. Hinihingi din nila yung details na amount po. Kasi ay para may-apply nila for exemption. Yun ang requirement nila ngayon na bago mo ma-exempt, kailangan mo na i-declare kung magkano yung i-exempt. Kaya per parish, mag-update kami talaga ngayon kung magkano yung alaga ng mga kagamitan na nasa loob ng bawat simbahan o parokya sa ngayon. So yung po, pakipadala na lang po yung inyong persons in charge sa temporalities. February 17 po, doon po sa sulat nagkamali na alaga 18, pero 17 po yun, araw ng Sabado, alas 8 ng umaga sa Bishop's Residence po. Doon po na, salamat po. Kailangan mo i-test tungkol sa counter sa kasal. Kailangan pa lang magdala ng ballpen o lapis bago isang kasi mga skit, no? Okay. Ano pa isa? Yung kung gusto bumili ng t-shirt, baka yung delegates ay gusto bumili ng t-shirt. Meron pa ang t-shirt for sale ng conference at 150 pesos each. At kung magdadala sila sa kaya, wala pong parking sa loob ng Tela San University. Sila po ay pwede mag-park sa Harrison Plaza. It's just scoundrel away, no? So, hindi ko sumasabi. Okay, kung wala na pong... sorry. Kamipita na kay Rama, no? Napatay lang si Susan. Yun ang dahilan, kaya pinahuli. Devotion was full of mistake. Pero sa mga kaibigan po ni Susan, siya po ay sumakabilang buhay. Kahapon, nakabagurol po sa kapatid niya sa bahay. Kaya yung mga nakasama ni Susan. Hindi ko pa alam yung eksaktong na... Una po muna ay sa Commission on Family and Life. Nag-training po ulit kami ng parenting seminar noong January 20. Pang-apat na po yun. Pero may mga parishes pa po na hindi nagpadala ng representatives para sa pagsiseminar po natin ng mga pagulang ng pagpapamilya. Ito naman po yung matagal na napag-usapan. Na-approve na rin po ng bishop. At saka po na i-presenta ito sa DPC for implementation na po talaga. Kaya lang ay marami pa rin, mga 20 pa rin, mahigit na parishes ang hindi po nagpadala. Makikipag-coordinate na lang po kayo sa amin kasi naikot na namin yung mga districts. Kaya kung may magpapadala po na i-train, sa pila na lang po at i-coordinate natin kung anong araw pwede gawin po yung parenting sa amin. Pag ready na po yung facilitator ninyo ng pre-Jordan parenting, pwede nyo na pong simulan. Ang ginawa po namin sa aming parokya,
meron po ng testing, tinesting po na namin yung mga katikista kung sila man, o kaya naman kung miyembro ng Provisional Family and Life, tinesting namin para may demo, para medyo magkawala yung takot ng mga facilitators. Ano po? Kaya kung ready na po sila, sana ngayong buwan ng Pebrero, buwan ng pagpapahalag sa buhay, simulan natin yung pre-Jordan parenting seminar. Bukas naman po, available na, ibigay na rin po. At training kit din po yung CDs na ibigay na rin po sa mga dumalo ng training ng Commission ng Family Life. Ngayon naman po Pebrero, dahil na ito yung buwan ng pagpapahalag sa buhay, sa taon pong ito, hindi muna tayo magdadaos ng Walk for Life o yung Dakbay Buhay. Sa halip po, ang aming inihahanda sa buwan ito ay Diocesan Conference ng mga leaders ng mga organizations na nasa umbrella po ng Commission on Family and Life. Ako na po na po kasi na marami tayong organisasyon na may kaugnayan sa pamilya, pero wala pong collaboration, kanya-kanya, no? May mga ilan nga na nahihirapan din po kami sa commission, ano? Kapag may conflict yung mga grupo, no? Kasi nagkokontrahan, pag yung isa, nandun na, ayaw lang baki isa yung iba. At napansin din po, problema din po ng mga parokya, bagay sa aming pakipag-usap, na may mga kanya-kanya silang ginagawa, may mga activities sila, pero yung para sa parokya, diocese, hindi masyadong nasusuportahan. Kaya laging problema, walang nagtatrabaho sa family and life sa parokya, pero maraming mga asosasyon at organisasyon na family-oriented. Kaya po sa nakausap ko na po si Bishop sa Feb 24, Sabado po, may isang araw na diocesan conference ng mga leaders po ng mga family-oriented organizations. CFC, dalawa yung CFC natin, FFL at Global, mga ME groups, ang dami po natin ME groups, pero hindi namin sila nakatrabaho sa commission. Para bang meron silang ginagawa, pero para mag-collaborate sa mga programa ng commission, hindi po namin sila na nakakasama. Kaya napagin po kay Bishop na sa isang araw na yon, tawagin namin lahat ng mga diocesan officers ng mga samahang ito para sa isang full-day conference. Isa na sila pa rin po namin, may mga sulat po kami bibigay sa inyo, yun pong PPC at saka CNL coordinator ng inyong parokya para sa isang araw ay pag-usapan namin paano pag gumagalaw yung commission ng family and life. So ito po yung Feb 24, 8 to 4 ng hapon. Sa umaga po, nandun sa sulat nyo yung magiging daloy ng programa. Ang magsasalita po, hinihingan po si Bishop na siya ang magbigay ng panayam sa umaga para ilahat ang mga issues ng family and life sa diocese, para bang magbibigay siya ng marching order sa lahat ng mga officers na yun. Ano ba? At may worship po kami inihahanda sa umaga. Ang target naman namin talaga yung pagkaisahin lahat para magtulong-tulong sa programa ng Commission on Family Life. Para hindi rin po kayo nahihirapan, kasi ang reklamo, wala kami facilitator, wala kami makuhang facilitator ng parenting, wala facilitator ng pre-K na laging ang daming problema. Pero ang dami natin mga family-oriented groups dun sa loob ng parokya. So kasama rin po dito lahat ng may kaugnayan sa pamilya. Halimbawa ay BMI, may pro-life silang ginagawa, CWL, sino pa ba? Ang Guys of Columbus, may pro-life din silang concern. So susulatan namin lahat yung mga diocesan officers para sa isang araw na yon ay parang ang topic ay call to unity for the family. Para pag-isahin natin lahat itong mga ito para sa pagsusulo ng mga programa, hindi lang sa parokya kundi sa diocesan level ng Commission on Family Life. Ulitin ko po, ito ay Feb 24, 8 ang simula. Sa hapon naman po, pagkatapos ng karyar ni Bishop sa umaga, si Monsignor naman po ang magbibigay ng talk, pero hindi po daw dato si ang kanyang bibigyan naman si kundi yung call to unity nga para mamunin itong mga leaders na ito na magkasama-sama para tugon.
pagsusundan ang mga issues at problema na may kaugnayan sa pamilya. Bawat sa akin po, sa tila, Feb 24, 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Sa bawat parokya po, baka pwede yung inyong PBC President at CFL Coordinator. Yun lang po ang dadalo sa inyo. Tapos yun po mga diocesan officers na po ng mga family-oriented groups. Okay. Pangalawa po naman sa Commission on the Clergy, nakatakda na po yung ordinasyon ng ating mga diakono para maging pari sa March 5. Para po daw ma-schedule niyo po ang inyong maitipro yung sarili. Sa umaga po yun, layo ka po siya, March 5 po, ordination ng ating mga diakono. Salamat. Kaya lang, since hindi mo po nagawa mo, natapos yung pagkikis ng balance, parang yung baka ating communication ay internal muna sa atin, no? Because we never know, mamaya, ito na, katapos meron pa lang ng experiment. Kaya, ulo. Pinigilan tayo sa linggo, mid-telpon araw, no? Mid-telpon oras pa nga. Pag-inom tinahan, no? So, that are the days, no? May ang presentation times na. Okay, sa Susire, has still something to say? Sa ngalan po ng sanggunin ang blind ko ng Pilipinas, sabay po nung kay Father Edwin sa February 24, magkakaroon po ng simultaneous na Walk for Life sa buong Pilipinas. Ito po ay para sa mga laiko. Sa ating diocese, gaganapin po ito sa cathedral sa pasisimulan sa 6:15 a.m. Mass sa cathedral po, February 24, Saturday. Pagkatapos po ng 6:15 Mass, ay magtitipon sila sa harap ng cathedral tapos maglalakad sa palibot ng Sampaloc Lake. Meron pong mga letters doon sa video boxes intended for your PPC President. Pakibigay po sa kanila itong mga letters na para sa mga PPC President ninyo. At sila po ang dadalo dito. Napinig na po yung mga coordinators ng bawat distrito at inangyayahan nila ako doon sa meeting nila nito nakaraang linggo sa Kalamba at ito po yung pag-usapan nila. So, February 24, simultaneous celebration ng Sanggunian Laiko ng Pilipinas on Walk for Life, pagpapahalagan sa buhay. Nagkatalapin sa iba't ibang nais sa atin ay Cathedral, 6:15 a.m. Mass. Yes. Apo? O nga, kasi hindi national eh. Hindi, national nga. National, wala tayong magagawa. Kasi simultaneous na celebration na meron lang po sa namin na magpapadala yung mga parishes ng representative. Ano po, hindi makakadalo yung kanilang PPC president. So, ilang miyembro po yung padadala nila dito at gumawa na sila ng mga tarpaulins para to separate or to group the depression is coming from four districts. Ayan. So, pupunta na lang po sa cathedral yung mga atin. February 24, 6:15 a.m. Mass. And then, lalakas sa isang pangalit. Thank you. Magpupula natin ibigay kay Pato Dennis sa microphone. Magpupula natin ibigay natin ang pagsagisya para sa special announcement. Una ay yung
Nung Presbyteral Council meeting, yun yung nagtatanong kung yung update ako kay Father Sambe. At sabi ko sa inyo ay nasa proseso at ang ginawa namin ay tuloy yung proseso. Ano yung proseso? E di kung nagtanong si James, tinanong ni James yung persons concerned, tapos kasama rin si Sanjay. Pagkatapos noon, hindi nakaroon ng isang report.